kabayan, ako kabababa lang natin ng bahay. At eto, super lamig pala sa baba. And also, good mood because bagong ligo tayo. So, ayan, naglalakad tayo at pababa. Papunta ko ng school. Maya-maya tatawid ako ng kalsada. Super sa may highway. So, ayan mga kabayan. So, diretso lang tayo. And, ay, lamig, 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 lamig. Ayan mga kabayan, sobrang lamig na ngayon. Grabe oh, ang daming fog oh. Grabe ang paeg. Ay nako, ang lamig. So pero kailangan na gumising ng maaga at lumakad papunta sa trabaho. Trabaho pa rin kahit pa sabihin mong hindi pa nasahod. Ganito talaga ang buhay, minsan maaga yung sahod, minsan hindi. Ay, super ang lamig, sobra. Grabe. Tatawid tayo. Oh, grabe oh, ang pag oh. Tatawid tayo sa highway. Oh, tinan mo. Grabe ang pag oh. Ah. Oh. Super ang pag. Yan pa yung ano yun oh. Wala pa ay. Tinan nyo oh. Wala pa oh, grabe. Ay, ang sarap. Super lamig. Kaya ako may baong coffee. Always baon coffee. Ay, napakalamig. Grabe. Grabe ang lamig oh. Tingnan nyo oh. Grabe. Ay, naku. Di ba tatawid? Kailangan kong tumawid. Grabe ang peg oh. Hindi mo makita ang daan. Hindi mo makalapit lang. Pero grabe, hindi mo halos makita. Ay, mga kabayan, yung sa mga nagda-drive, ingat-ingat po kasi medyo mahirap mag-drive pagka ganito. Sobrang dilim. Kailangan talaga naka-open yung light mo and secure your car. Slowly to driving. Yan, tatawid tayo ulit. Yun. Yan, tatawid na tayo kasi wala pang sasakyan. Ay, naku, papunta po ako ng school sa aking trabaho. Sobrang lamig. Sobra. Yan. Yan, ang lamig. Pero enjoy. Kasi, tapos basa pa yung buhok ko, kaya inilagay ko yung hood ko. Kasi, naligo ako kaninang umaga. Ay. Pero masarap maligo sa umaga kahit ganitong kalamigan. Kasi may heater naman. So, mainit yung tubig. And, okay naman. Oh, grabe. Oh, bumabagsak na ang oh. Grabe. Oh. Oh. Hindi mo makita yung medyo malayo na, oh. Grabe. Super. Lalo siguro sa disyerto nito. Dito nga lang, grabe na. Lalo pa siguro sa disyerto. Ay. Baka naman ako lang ang nandito. O ang mga bata hirap na hirap gumising. Kaya dito sa school, imbis na dumating ang mga bata ng 6:30 or 7, pero dumadating sila mga 8 na. Pero alam niyo yung 8 kasi starting na namin yun ng klase. Pero no choice. Kailangan intayin lang yung mga estudyante. So, Orange Day pala tayo ngayon. Yun nga pala. So, mamaya, mag-ano ako ng konting, samahan nyo ako sa aking konting video. So, yun. Yun pala yung aming school. This is Noor Academy. Ayan. So, yung pong ibang gustong magpahaaral dito, nandito po kami. Ayan na. Ako pa lang ang tao.
Ayan, ako pa lang ang tao. Yan po ang ating Noor Academy. Ayan, ako pa lang yung tao kaya medyo nakakapag-video pa ako. Mamaya, magantay ako ng mga kasama. Oh, he's sleepy. Grabe. Ay, tulog pa. Wala pang tao. Hinabot ako ng ganito. Grabe, oh. Gagawin ko, papasok ako sa loob. Pero okay lang. Yan na. Super, kasi naman nung oras na, time check nga tayo, time check. Time check. Ayan, 6:25. 6:25 pa lang pala. 6:25 in the morning. So, yun. Super lamig. Okay. Thank you mga kabayan. At maraming salamat sa mga. Ayan mga kabayan, nandito po kami at lumabas kami ng school. Medyo late na kami. Ayan, may kasama ko yan si Teacher Lorraine. Ako, medyo masaya kami ngayon kahit walang sahod pa rin. Grabe. Grabe kami, nagpapakasaya na lang kami. Sa likod ng aming tawa, nandyan yung lungkot. Sa totoo lang, di pa kami sumasahod. Ang hirap ng buhay. Pero yun lang, tiyaga lang talaga. Palagi na lang kaming tiyaga. Ay, naku. Grabe na. Ang aming delay. Grabe na kami. Alam nyo, nangungutang na lang kami. Akala nung mga tiga Pilipinas na hindi kami naghihirap dito. Naghihirap kami dito. Nilalakad nga lang namin. Oh, lagi kami naglalakad. Kanina umaga pa. Oo, nag-video Hindi, ako. ako rin Sabi ko, nag-video hala, ako. grabe yung aming ano. Grabe. So, ayun, gagawin na naman namin. Maglalakad na naman kami. Malalakad na. Lagi na lang ganito. Yan, ang kasama kong si Teacher Lorraine na napakaganda. Ay, sorry po. Nagka-video pati. Kailan ka tuloy. Kasi nag-video ako. Christmas na tayo. Tapos magka-Christmas pa. Ano ba ito? Parang Ah, niliramdam dito sa atin. never ko naramdaman ng Christmas dito. Pag yun, kausap ko lang mga anak ko sa Pilipinas. Kayo, mga anak, tandaan nyo. Kayo ang buhay namin dito sa... Ito. Grabe to. As in. Nagmask ka pa. kung kailan, ano na, Hindi ate, saka kasi siya nasa nagmask. highway na tayo eh. Wala, tinan mo yung pera ko. Maano yan? Ikaw, Makakita mo sa YouTube. Ayan o. First time daw. Akala ko pa pinagbabawal. Ito mo naman mga sampay nila sa ano. Katuwa ay. Grabe. Ang ganda-ganda ng building. Tapos ang kortina nila puro uniform. Eh kasi ano yan eh, company. Oo, company building. Parang parang oil company. KOC, ganun. Ang ganda. Ginawa nila sampayan. Alam nyo, ang hinihiling lang namin ngayon, makasahod kami. Kahit pa paano, umabot man lang sa Pasko namin. Tapos mga pambayad lang. Oh, ano ba ito? Paano kami makakabayad sa mga utang? Sa Pinas. Wala lang nga dito Pasko. Ganyan pa yung nangyayari. Wala na kaming Pasko, wala pa kaming sahod. Oh my God. Ano ulam niyo? Ito nga, maghahanap ako ng ulam. Bili na tayo. Sige, bili tayo. Hindi, wag naman yung isaw. Paglilinis ka pa, gutom ka na. Alas 2 na. Pasado. Bili na lang tayo ng ano, yung din o sa grill. Ano ba yun? Ano grill? Oo, masarap yun. Yung kalahati, parang 1 KD. Oo, manok. Ang gusto mo kabab, oo, masarap yun sa Wasaya. Ay, sa Wasaya. Saan doon? Tingnan mo. Ay, bili na lang kaya tayo ng ano. Eh, dito, oh, doon tayo. Lipat tayo. Ay, Tututok daw. baka masigawan kita sa bagay, hindi na ako masama. Sumapabayad ka na. Grabe po.
Hindi pa rin ako satisfied. Ay, akala ko nga ate doon Akala ko, oh, sino ba naman na hindi nag-exact? Sabi ko, halak ka. Pag pinakita mo. Puro na lang unexpected. Ya Allah. Uy, nasimulan talaga ng December ko, ganito. Ano ba naman? Okay naman siguro. Yeah. Sabi nga niya, hindi sabi niya kasi, sabi niya ngayon lang. Yun nga, eh kasi nga wala nga yung sa halagang daw yan. sabi niya, inshallah. Inshallah, inshallah. O yung mga kaibigan, yung may mga pera dyan, magpautang naman muna. Hindi na lang, te. Magbigay? Sideline. Ay, yung may mga ano daw, kailangan namin ng part-time ngayon. Part-time, baka kahit Kailangan na ano kailangan lang. namin ng part-time ngayon. Kahit ano lang, 10 KD, 10 KD. Oo, per 3 hours. or 2 Mm-mm. hours. Sige Laki na. nun, 2,000. Wala naman, te. Wala ka Mamaya, magtitingin pa ako. Kahanap ako. Gusto ko rin mag-part-time. Ikaw lang ba? Diyos ko, gustong-gusto ko din. Kasi sa oras, Oo. sa bahay. Ayun po, uwi kami sa sa Black to mamaya-maya. Doon na rin kami ay nagsaing na daw siya dyan. Uwi kami ng Black to. Tapos diretso na kami doon kasi yung mga anak namin doon. Yun pa, walang food yung anak ko. Bibili pa ako. Ito ba yun? Usas? Hindi, pwede rin dito. Ay, ayoko dyan. Doon sa kabila. Doon sa Wasaya. Ayoko sa SAS kasi walang grill dito. Indian, Indian. Oh, doon, magasarap doon. Medyo matagal nga lang. Okay lang kaya yun? Okay lang ba? Sa'yo? Okay lang din sa akin. Hindi, mga ano lang, mga 30 minutes. Ganyan. O, minsan 20 minutes. Dito tayo akyat. Oh. Fresh siya eh. Mm-mm. Kaya ganun. Ano ka muna po? Okay. Showy is your sister, ha? Showy is your sister, okay? Okay, baby boy? Okay? You're a good boy. Lakad yun. Okay, let's go na. Let's go na there. Let's go na. Doon tayo sa loob. Oh, let's go, ka. Hindi na ata, mamaya mabuhol pa eh. No, slowly. Just it's okay. Walk. Anak. Ano ba gusto mo? Huh? What you want? Huh? I love you. I love you. Okay, just walking. Showy is your sister. Come, Showy. Come, Showy. Sabi ko. Okay, hold this, Showy. Hold this, Showy. So, ito, dito na lang to. Kasi ito, super jealous. Ba't ka kasi nagsiselos kay Showy? Si Showy is your sister. Yan, ito po yung aking mga alaga, oh. Mga alaga kong aso. Oh, see? Snow, come here. Don't be jealous for Showy. Showy! Come here. Okay, I want to sit here. Come. Oh, no, it's okay. Come, Zoe. Come, Zoe. Zoe. Come. You okay? You okay? Naman, sobrang jealous naman sobra eh. Enough.
heavy your stomach? Is it heavy, tummy? Heavy, heavy. Heavy? No? Don't be too much hyper, okay? Yes, we're walking. Walking, walking on the street. Walking, walking on the street. Oh, no, not that one. What is that? Oh, don't bite that one. Don't be jealous. Don't be jealous. See? See? It's the way. Ay, nako. Naiipon lang yung aming buhay dito sa sa dalawang alagang aso. Yan, isang buntis. Ay, no, it's no. No, where's that? Show me, come. Exercise, come. Come. Oh no, it's no, that's all. Come, show me, come. Come, show me. You tired? Yeah? Oh, you tired, and baby. Oh, you tired, Zoe? You tired, Zoe? Oh, you tired, baby. Come, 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 come. You tired, baby? Oh, choose, choose. Yum. You tired? Hmm? Choo, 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 choo. Tired, ay. Okay. Tomorrow you take a bath again, okay? Snow. Snow is jealous. Snow, I have baby. Snow, come. Sister, come on. Huh, come. Come. Oh, you also. You also? Hmm? Oh, no. No. Come here. Hayaan mo siya. Pagka nilabanan siya niyan. Oh, sige, hayaan mo siya. Hayaan mo siya. This is your sister. Ikaw, sobra kasi siyang jello. Jello siya. Tayo pag ginawa ka. Come, come, come. I don't want you to fight with Showy. Come, Showy. Come. Come, Showy. Come, come. Come, Showy. Come. Okay? Showy is your sister, okay? Snow? You need to understand that, okay? Don't be fight with Showy, huh? Showy is your sister. Snow! Yeah, it's the two. My two babies. Eh!